Dali na lang na si mama kasi kumpul ta. Mo na pag ko na. Ay, balo. Oh, abi biglan mo. Lagyan na. Wala ni ba? Wala. Kawan. Sama ni kay adi. Jadi kayak ano, nagad na. Kayo sa kung dito sa ano. Mereka ada Kung night. Kira.
ako. Kaya naman ako na. Yan, sabi ko kayo. Medical degree pa kayo. Ayun na, nakahala ko naman. Ano, may sala. Para ba na? Paninda, mga kanagda. Ang presyon ng tao. Sa mga dinukay na
Senador na naman. Ay, so kayo man na yung ano. Ito na last time mo ano na hello? Ang buti ako pala man sa ang man degree. Kasi maabot na naman dito.
Pasado. Puro pinagdaan.
Ayaw, sumuto.
Ano?
Yung kami kay ma. Kanina. Banga.
Nagagana. Marami pa. Para sa ano sa tigyan ko mo? Nakalakaw. Paano? Ay, ay, ma. Ano yung ito? Mapasa. Ay, nabintra. Dugi na. Pamana pa. Ay, 21. Ano kaya ako? Ano? Nagkatuwa rin ni Wapos.
Oo. Ay, bako.
Kulang na ako sana dumaan.
Kami sa kami mauli.
Mapura. Easy lang. Abang ba?
Alang social.
Wala. Yo, nagdadagdag ko.
mo. Ako yan, nabigit na. What? Ano? Ano yung check? Oo. Wabo.